Hi, Box ka mo ate. Ah? Hi, Box. Hi, Box! Hi, Box! Madam Tonyang. Hi, Box. Magandang Tonyang. It's me, Madam Tonyang, and welcome back to my channel. Another day, another vlog. And before we start this vlog, nais ko po munang pasalamatan lahat ng nagsusubscribe sa aking YouTube channel. Humwe from Madam Tonyang. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo and hit nyo yung notif bell para updated kayo lagi sa kagarampiangitan ni Madam Tonya. Yun na nga po, nag-intro po ako ulit kasi na-delete ko yung intro ko kanina. And kanina, nagpre-prepare kami. May mga natirang mga clip nung nagpre-prepare sila Gerald. So, tingnan na lang natin guys. Bye! Update na lang namin kayo mamaya. Bye! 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 Hi! Oh. Hi, Box ka mo. Hi, Box! Hi, Box ka mo ha. Hi, mga kailong. Para kayo mga ko na naghihintay na pagkain. Matagal pa yan. Ayan. So, maghihintay tayo ng 2 oras para maluto to. Tapos 2 oras dun sa manok. Late kasi nagising si Gerald. Agur-uray naktatay ti-chat mo, Lord. Nag-uusap, andun kami sa... Actually, ang aga kong nagising at ginising ako nung tita ko. Pero mas natutuloy pag ano, bigla. Oo, biglaan. Tignan mo, pinospon na naman ni Gerald ng linggo. Kaya nga, sabi niya sa akin. Kaya ganyan, electric fan, galing. Ito ang... Hi! So, nakargahan na po nila yung swimming pool. Bagay ka? Nakargahan na po nila yung swimming pool. Pinalinisan po ni Lolo sa kanila. And ayan po, dyan po kayo mag-swimming mamaya. Medyo matagal-tagal na kami hindi nakapag-swimming dito. Kasi ito yung liguan namin nung bata kami. And parang ngayon na lang ulit. Doon nagsiswimming kami paminsan. Nagsiswimming kami paminsan-minsan. Pero ngayon na lang ulit kami magkakasama na magsiswimming. So, i-update namin kayo mamaya mga box kung after namin mag-poodle fight, magsiswimming kami. Bye! Ay! Hi, auntie! Hello. Hi, box ko naman, te. Ah? Hi, box! Hi! Box! Ang kinis mo. Bumalis! Lumakabalis ka. Lumakabalis ka. Ginawa mo sa akin! My God! Labi ni video. Hi, box ka mo, ate. Ha? Hi, box! Hi, Box! Hi, Box! Alam, pinasa ako ni Jason! Oh, grabe. Basahin kita! Alam mo, parehas tayo! Parehas tayo! Ubuin ako neto! Ano yung itsura ko? Ano yung itsura ko? Jason! Kumusta ang sugat? Kumusta ang sugat? Magaling. Magaling. Ano magaling? Magaling. Ano nangyari sa'yo nung inuman? Ewan ko. Basta nakatulog ako. Hi mga Hi! Hi mga Box! Hi, mga box ka mo. So yun na nga guys, tapos na silang magluto and magta-transfer na. Pag-hi ka ba, naiyak ka? Magta-transfer na tayo dito sa swimming pool. At ayan, puno na siya. Then kakain na lang kami. Swimming na mamaya. Nag-iinom? Ayoko na. Nag-iinom? Ayoko na. Gumising ako. Sakit ng katawan ko. Nagbinat ako eh. Kukuha tayo ng bulong saba. Siya pala kukuha, hindi ako. Agong. Yan o. Yung malinis naman kasi pagkakainan natin. Isa lang? 2.
Dalawa. Malinis. Mga, ano na to? Alagaan ng manok dati fish pan. Ang ganda mag-pictorial dito, oh. Bartigan mo mamaya si Kwan Brick. Naalala mo ba doon, oh? Doon. Doon. Ewan ko. Pagkagising ko, tapos ang sarap ng gising ko, tapos pagkagising ko tangin, nag-stretch ako biglang nanakit lahat ng katawan ko. Wow! Okay na yan, tara na. Ilang seconds na? Ha? Ilang seconds? 4. Ba't 4 seconds? Dito to, oh. 12. Advertise sa kanya. Sige na, 30 seconds lang. Wow, so, that is it for today mga bags. Yan yung mga ganap namin ngayong araw. Nag-boodle fight kami and nag-swimming kami ng mga pinsan ko. Yan. Ayan. Yes, okay lang yan. So, doon ko na nga po tatapusin yung vlog ko. Kung nagustuhan mo, huwag mong kalimutan mag-like, mag-share, and mag-subscribe at hit mo na din yung notif bell para updated ka lagi sa aking mga video. Once again, this is Madam Tonya na nag-iwan ng isang kataga mula kay Zenaida Seba na hindi hawak ng mga bituin ng ating kapalaran. Gabay lamang sila. Meron tayong free will. Gamitin natin ito. Bye! Bye! Hoy, mag-bye kayo. Bye!